tayo sa laro. Okay, thank you. Kami rin mauna para doon kami sa likod. Mga babae sila para. Kaya lang, no, dahil salt water ma'am, kaya bumili. Bale, ito po yung pinakabago po talaga dito, itong may bonsai. Lahat po ng mga bonsai dito, for donated po lahat. Ay, si Panicius, oh. Ayan. Makawan, sabi. Makawan. Government lahat ang nagpa-improve nito. Kasi ano to sir, 123 island po talaga. Oo.
Oo. May helipad ba doon? Opo. So pwede ang private mag-land yan. Hindi ko lang alam, sir. Oh, kasi si bago Mayor po lang. yan eh. Si Mayor lang. Hindi pa namin alam, sir. Hindi pa siya open. Pwede siguro, kaso... Kasi yung mayor namin at saka yung congressman, Hmm. mag-ama, Sino? Ano apelyido? Celeste po. Celeste. Tubong sir, Bulinaw. Hmm. Bali, yung tatay po noon talaga, siya yung unang mayor dito sa amin. Siya yung nagpaganda talaga dito sa Maisda. Ganda kasi ito yung source of income ng town. City na ba ang Alaminos? Sige na po. Mayat. May mga matatalim yung kanilang coral reef. Buti walang taklobo dito. Mayroon sir, sa may sa may karamihan sir sa may helmet lighting. Oo. Ay, dada mo. Wala sa taas. Ay, wala na sir. Pinagkukuha na. Hindi lang kami alam sir. Pero sa side nito sir, sa may Saan tulay pa po. Saan papunta to? Pababa na? Ayan sir, bababa. Baba. Paikot lang. Dito no? May butas sa ilalim yan. Ginawa nila. Para doon siya magugat. Kopi Isla. Tanggalin mo yung mo ngayon. Bali, andun pa lang po ma'am. Nakarating lang po. Supply ko ito ma'am. Bundasan. Makyat po tayo ma'am? Sa may gilid. Direct, let's go. Dito na siya sa baba. Dito ka lang ha.
Dito ka lang. Timpot kayo ah. Oh my goodness. Di ba niya sa dati kayo? Ito na ate. Opo. Ito na daw. Up for more challenge para sa Jihan. Huy. Wow. Worth it naman. Palibot. Pero usually sir, pagkuhan, ito yung pinuhuli nilang ano, pagpa-uwi na po sila. Black.